welcome back to my channel. So, if you are new here to my channel, welcome na welcome kayo para i-subscribe ito down below. Kung gusto nyo ma-notify kayo sa mga this coming videos, please don't forget to click the notification bell down below behind the subscribe button. So mga ka-besh, so super tagal ako nawala kay YouTube. And I'm sorry kasi busy ako. Charing! So ngayong video ito is magme-makeup ako. PS lang, hindi ito makeup tutorial or any chemerot-chemerot. So this is how I put makeup on my face. So if you wanna know how I put my makeup, just keep on watching. Kung nakapag-moisturize na ako ng face ko, kitang-kita pa rin mga imperfection at discoloration ng mukha ko. And ayun, so ang ginamit kong primer ay Acacia Wheel. So the next I'm going to be use the liquid foundation full coverage 24 hours ni Maybelline. In the shade 220 Natural Beach. Kapag natin natin yung shade mo natin parang mabuo yung product sa loob. Yung the shade, ikukuha ako sa dito ko ng minute dalawang pump. Napadali ata. Next, mga besh, meron ako dito. Product na, nilagay ko. And I'm going to use the flat brush. Yun ako sa face ko. Siya gamit ang aking flat brush. I'm done putting a liquid foundation on the face, so let's move on. Dito naman tayo kay Evergreen na liquid concealer in the shade liquid concealer light, the shade of light. Ayan. Lalagyan na ako sa under eye ko. Sa nose bridge. Tapos sa forehead. At sa chin. And dito sa kapaligid. Lalagyan ako ng concealer sa concealer. Kasi itong si Evergreen na liquid concealer is kunti lang na coverage sa akin, hindi ko alam kung bakit. So, lalagyan ko lang siya mga ka-besh, itong silang beshsquad, yung little blender. So, unahin ko ito sa chin ko. Yan. Blend, blend, blend. Enjoy blending mga besh kasi blending ay technique, charot. Hinihuli ko kasi blending sa under eye ko. Di ko alam kung bakit kasi dito ako nagsabi. Ayan, blend, blend, blend mga besh. Yung ay blending mga besh ng inyong concealer. So, let's move on. The product I use is the Chido Final Powder. So, magbebake ako dito sa aking under eye. Sa nose bridge. Nakakuha na ako sa takip niya ng mga product. So, gagamitin ko ito, kanyang, ano tawag dito? Puff. So, magbebake lang ako sa aking lower. So, yun ang mga besh. So, sorry, nakapag-cheat na rin ako ng kilay ko. Pero konting cheat lang yan. So, sa ating eyeshadow naman tayo. Contact ko ngayon eyeshadow is yung Smoky Eyeliner Black. So, ngayon maglalagay lang ako ng color black dito sa line na ito. Sa ganyan. Then, so, maglalagay lang ako ng dito. Ayan. Bongga na hot. At guys, mga ka-besh, kung napaparinig kayo, putak ng manok. Sa kapitbahay yun. Ayan. Basta ganyan lang ang pagagawa ko. So, gagayan ko lang siya sa kabila. Ngayon na guys, mga besh, nalagay niya ako ng color black. Hindi ko alam kung tama ito pagagawa ko. So, gagamitin ko itong Stay Naked. So, Urban Decay eyeshadow. So, gagamitin ko itong si black. And a brush. So, bigyan lang ako sa kanya. And, start ako dito sa outer corner. And, i-move ko siya pa inner corner. Step lang naman. Ba't ganun? Mukha na akong babaeng panda. Sorry. So, ayun ang mga ka-besh. Mukha na akong babaeng pandang marangal. So, gagawin ko lang siya gamit itong si blending brush. Parang siya, flat brush yan. Blend ko lang siya. Hindi ko lang alam kung tama ang ginagawa kong proseso. Basta, laban lang. Dahil gamit naman ko ng smoke and black na to. Ko pa. Ganda na ba? Fresh na. So, ayan ang mga ka-besh. Mukha ng babaeng panda. Nakikita yung lalaban. So, dito na tayo sa lower line ng ating mata dito sa baba. So, mag-eyeliner lang ako. I'm going to use this Chido Eye Contour Pencil in the shade Blackest Black number 1. Ayan. Bet na bet ko tong si itong pencil liner na to kasi super waxy niya. Hindi man totally super. Basta bet ko siya.
Ang very cheap lang siya mga besh. Murang-mura, swak na swak. So mga besh, ito na ating bilik. So gagawin ko na itong si brush na to. Maingay, sorry. So itong brush na to and pagagawin ko lang itong bilik na. So ayun, nakapagdadala ka ng mga bilik na aking space. So gagawin ko lang muna itong brush and this is again the black face shadow. Kumawa lang ko dito na. Then tap tap. Yan. Para naman sa lower. Michelle Fox, ang babaeng mga anak naman po ang inyong babaeng ng lalaban. Charot. So mag-eyelashes muna ako and be right back. So nakapaglagay na ako mga besh ng eyelashes. So ganito ang eyelashes sa Samsi. Taiwan lashes, ang number niya is M14. Ayan. So the next is mag, ano na ba tayo? I-highlight ko muna itong si brow bone ko. And dito sa inang, so gagamit ako ng glow highlighter na Evergreen na in the shade Storm. Gamitin ko ay ganito. So dapat tawag dyan. And puput lang ako sa aking may brow bone. Ayan. Brow bone. And sa kabilang brow bone. Brush na angle brush and this ito muna kukunin ko. Tap kasi super powdery niya ang pigmented. Side contouring. Tap. Sa kabila naman. Tak. More, para nang lalaban. So maglalagay din ako na dito sa dito. Besh, ito na ang aking final look. Naglugay lang ako at kinug ko lang siya ng konti. And, ayan. Parang itong makeup na to, hindi siya everyday look. Of course, dahil lang sa kay shadow. So, yun lang. I'm going to call this look is a dramatic look na iniwan ng jowa.
Yun na nga mga ka-besh, tapos na tayo sa ating makeup look for today's. And ayun, so sana nagustuhan nyo ang makeup look ko. If nagustuhan nyo, please don't forget to click the thumbs up button and click the subscribe button down below. And the notification bell, don't forget, para ma-notify kayo sa mga coming videos ko. And ayun na lang, paalam!